di paabaken ay nagasken. Ahahay, marites ka mare, at pati ka katagitas, susme. Sa unay adanag ng talayos, di support at kailukan wan di met, ay paabag jay kalaban nas agdan. Piman, masayatan na numakaleni ka, simpain ti tumira. Ano masirip da ka, siguradwek nga pagaambunan da ka. Nagitimet padami, analabaga, nasakit ti angawda. Naglagi penyo kuma, a Pilipino tayo, may satay adara. So ay sardeng yung pinamarites yu, taadayo pa'y timayo. Irespeto iti pada tayo, daditay amon tipudno. Ipanguruna tayo, panagagayan tayo, baang dagita politiko. At na maudyanan uray isudan to, ang kukuyugdan to. Patay! Ay, marites ka mare. Dayta ino, yamasos mo, marites ka mare. Hangkati, santo pa'y marperdi, pagrugian tiririri. Awan meten ti paabaken ay najaske. Ahay, marites ka mare. Pati ka katagita sos mo, marites ka mare. Sus me, nasa unay adanag ng talayos, di support at kakilukan wan di met, ay paabag kay kalaban nas akdan. Himan, marites ka mare. Dayta ino, yang masos mo, marites ka mare. Sabi ka di, santo pa'y kumarperdi, pagrugian awan meten ti paabaken ay nagasken. Ahay, marites ka mare. Awan pati ka kadagito sos mo, marites ka mare. Sus me, sa unay Alawena, datang aro dito. Ikitay marites sita, igid-igid. Kumusta kayo mga kamarites? Mga kamarites. May kayo aro din nanggay tayo, mga kadinanggay, kamarites dita. Igid-igid may kayo. May tayong taglako tayo ngipin pa lang. May kayo, kamarites, may kayo. Anong arod, partner? Ano ti... Ano, partner, kasanaw? Sa nung arod, dati tatagay ta... Umit di kiti kadinanggay tayo sa maturog na palaeng. Maturog na siguro, partner. Damay sa ni Sir Jojo Ayunak ng bang panagdingdingig mo, sir. Ano natin, kumusta, sir? May ka na makidinanggay tayo. Ano natin masidata ta? Aldawa din. Napanan mo. Subat natin pindotin. Masida, partner. Padlaw mo lang awan si Don. Netot nga panggal daw. Damay. Ato ti masida tayo, igid-igid. Ada ka may mga deliver, partner. Di kita dumdungag. Ta barang ada ti si Don tayo nga panggal daw. Well, ora na kumanta.